Nice one. Si Kuya JP oh. Pwede may mansit. Patagin kay Tiram tan? Oo, patagin kay Tiram. Nice one. Din. Di ba SLO ano ba? Nice one. Nice one. Out. Left side. I-intimidate si Brian. Nice one. Nice. Nice one. Nice one, Brian. Nagalangan ka lang. Ha? Pag nagalangan ka, nagalangan ka, kunin mo. kunin mo. Pero pag sure ka na sure. Oo, kunin. Pero dapat sure ka. Nice, Bray! Long service. Sa Mangaldan po. Pero Lingayen yung office namin, sir. Maintenance po ako, sir. Pasahan na ng site trip. O, ng site trip, sir. Site trip na pangalan na. Nakabili. Okay lang, sa amin lang to, sir. Ano ko, yung nilalaman nila sa amin ko yung sahod ng OT ng tournament. Kaso wala. Akala ko hindi pumasok. Akala ko hindi pumasok. Pumasok ko. Hindi, Dagupan, Bimalay, tapos Lingayen. Oo. Nice one, Bray. Na malayo pa. Parang sa bandang dulo-dulo na talaga yun eh. Ayun yung dulo ng Pangasinan. Oo. Pag
Third kuya. Sa ano, sa... Nice one! Nice one!